Nandito na kami sa labas. Hindi na kami makapasok. Let's do a song here from Asin. Asin Bitsin. Halos lahat ay nagtatanong doon sa aming bayan. Sa gitnang kanluran na aking pinagmulan. Our first contestant. Sila'y nalilito, ba't daw ako nagkaganito? Ano ang dahilan? Ako lang ang nakakaalam. Oh, ako lang nakakalam. Umapad. O shoutout ko sa mga barkada sa taga Umapad, Mandawi City, Cebu. Mga nagtagay sa gilid. Kulang ko'y ginawa na ang lahat ng paraan upang mahiwalay sa aking natutunan. Subalit iniwan ko ang binigay na karangyaan. Paski pa. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Hey, come on. Kuya Jesse Penarejo, shout out. Hinday Joe, Blanc, salamat po. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Mari Kylo, happy Fiesta. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Alright, Ariel TV. Kaya ngayon, ako'y narito upang ipaalam. Ano yun? Di ako nagkamali sa aking daan. Nagkamali ka talaga. Balay di o hangad ng makamtan. Langga. Hindi ang malaman ang aking ginawa. Cats Mix. Hindi ko na alam ang ginawa. Inday, may love shout out Inday. Kat Smith. G and G. G and J. Hey! Sika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Red Horse Pamor. Oh, tagayan na, shoot na yan. Basta niya rin mga tayo, pang Red Horse lang. Hey! Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Yes, that's Miss Kisha. Hi, Hi Kisha. it's me. Kisha Lee. I'm here. That was Kisha. Kisha Likung. From PBB House. Wow. Kisha. From the outside world. Umapad. Lumabas na ako, hindi na ako makapasok.